So, ang tornilyo nito guys is tatlo. What's up mga ka-DIY? Magkaratch again. And today guys, magpapalit tayo ng transmission filter dito sa Kia Rio 2015 model. So, natanggal ko na siya guys. So, kailangan nyo lang tanggalin lahat ng tornilyo nandito dito. So, 20 na tornilyo ang kailangan nyo tanggalin. After that guys, kailangan nyo itong linisin yung buong pinagkakapitan ng silicone kasi guys wala tong gasket na nabibili. Meron sa eBay pero hindi na kami bumili kasi pwede naman siya, silicone lang siya. So ang kailangan niyo dito guys is apat na transmission fluid, and then itong filter. So ito yung code guys. Hyundai, pwede yan sa Hyundai kasi parehas lang din naman sila. And then ang mga kailangan yung mga kailangan niyan ang mga gagamitin niyo dito guys, siyempre itong steel brush, itong vice grip, impact wrench kung meron kayo impact wrench guys. Kung wala naman, ratchet lang ito. O kaya kailangan nyo to guys, yung ratchet, and kung may extension kayo mas maganda. Kasi hindi nyo matatanggal to ng ordinaryong back wrench, yung katulad nito. Mahirapan kayo, matatagalan kayo. And then cutter, and Phillips screw or flat screw, na kailanganin nyo yan kasi pang-pry nyo dito sa yung flat screw pala, pang-pry nyo dito. Yung Phillips screw minsan kasi hindi na nakakabit yung lock ng tawag dito, yung shield, yung plastic dun sa may ilalim. Minsan nilalagyan na lang nila ng flat screw or nilalagyan na lang nila ng Phillips screw. So ayun guys, nalinis ko na to, natanggal ko na, and then nililinis ko yung bolt isa-isa. Kasi guys, mahalagang malinis nyo yung bolt. So ipapakita ko sa inyo kung bakit mahalagang malinis nyo yung mga bolt nito isa-isa. So ito guys yung bolt, di ba? So yung mga bolt na madudumihan, kung hindi nyo lilinisin yan guys, hindi matatanggal yung dumi dito. And yung space na to guys, kailangan nyo yan para mag-seal doon sa langis. Kasi ang mangyayari dyan guys, ito yung malinis na dito, papasok yung silicone dyan sa loob nyan, and then ayun yung magiging gasket, pinaka gasket nyo kasama na yan. So kung hindi nyo malilinis yan, magkakaroon ng ganyan yan. So pag nag-leak doon, pagka may hindi na nalagyan ng silicone doon sa may pan, magkakaroon yan ng leak dito sa may mga nuts nya. So kaya kailangan natin ng vice grip. So ayun, papakita ko sa inyo kung bakit ko kailangan ng vice grip. So ito ang ginagawa ko guys paglinis niyan. Okay, so itong vice grip gagamitin ko yan dyan, tsaka itong steel brush. So gaganyanin nyo yan guys, isa-isa. Kung may gato kayo, mas maganda kung may gato kayo. Pero kung wala naman kayong gato, ganito na lang, di ba? DIY nga tayo eh. Guys, nalimutan ko i-mention, kailangan natin ng torque wrench dito sa trabahong to. Kasi kailangan nyo pantay-pantay yung higpit nyan. Hindi tayo pwedeng maghula ng higpit dyan kasi doon yan magkakos ng leak. Kasi pag hindi pantay-pantay yung higpit nyan, so maghahanap yung oil kung saan yung malulusutan niya. So kung pantay-pantay yung leak, so pantay-pantay din yung tuyo or yung thick ng ating silicone.
So, bawal to guys na sobrang higpit kasi magiging manipis yung silicone na ilalagay natin. So, dapat yan nasa tama yung kanyang spec ng kanyang paghigpit. Okay. Tapos na natin guys lahat. So, kung pwede nyo ibabad sa gasolina guys, kung wala naman, ispirayan natin ng brake cleaner. Tapos na natin to, nalinis na natin yung pan. Okay, yung langis, pan gasket, yung filter. So ito pala guys yung filter. So pwede na natin siyang, pag naglinis kayo guys, meron magnetic dito sa pan, linisin nyo rin yan. So now pwede na natin guys linisin din yung sa ilalim, pero nilinis ko na siya, baka lang medyo kulang pa yung cleaning natin. So pupuntahan ko yung sa ilalim, and then lilinisin ko ulit ng ito na nililinis ko, fuel injection intake cleaner, dun lang sa may pinaka-surface ko para madry siya, matuyo, matanggal yung mga gasolina dun, ay yung mga oil na gas. So ito guys, nandito tayo sa ilalim ngayon. So napapansin nyo, ito yung kailangan natin linisin kasi meron yung mga natitirang mandikit. Yan, kailangan tanggalin natin yan, and then i-drain natin yan. So unang una guys, ang gagawin nyo dyan is tanggalin nyo muna yung drain plug para bumaba lahat ng langis or yung transmission fluid. Okay, and then salain nyo. And then secondly, pag natanggal nyo na yan, yun, pwede nyo nang malinis yung ayun nga, yung pan gasket. Okay, pagkatapos nyo naman malinis na yon yung pan, yung kailangan linisin doon, tanggalin nyo na yung lumang filter dito, lumang filter nyan. Ayan, ang luma, may langis pa. Okay, wag nyo kakalimutan guys, meron yan o-ring. Ayan, so pag bumili kayo ng bago, may kasama ng o-ring yan. Yan, patuloy nyo ng patuloy hanggang sa tumigil na yung tulo para hindi na ganun karami yung, pwede naman guys kung may mga tulo pang konti, pwede na, kasi hindi naman napupunta yan dun sa dikit pagka kinabit natin. Bali ang bagsak niyan dito lang yan, banda sa bottom ng oil pan. And then pag nakabit nyo na yan guys, wag nyo munang isasara yung oil pan ay yung drain plug. Okay, para yung mga tulong yan didiretso lang doon, hindi mapupuno yung ating pan ng oil, para hindi magkaroon ulit ng para habang pinapatuyo natin yung gasket, matutuyo talaga siya kasi nga hindi pupunta yung langis doon sa dinikit natin. So ang mangyayari is bababa lang dun siya sabay butas ng drain plug. So yan guys, lilinisin natin yan. So yung panlinis nito guys is blade, yung cutter blade, kailangan matalas, pero wag nyo masyadong kuskusin kasi baka madamage nyo or masugatan nyo yung itong parts na to, kasi pag nasugatan nyo, siyempre hindi masyadong magpa-flat yung ating pan. And then since na tinanggal nyo na yan guys, ito yung dipstick, mayroon yan isang o-ring dito, yung dipstick, palitan nyo na rin yan kasi ito katulad nito may leak na rin, para isang trabawan na lang. And before that, kailangan nyo guys tanggalin yung cover dito, yung shielding nya, ando doon, tinanggal natin yan para hindi nakaharang dito sa, medyo hindi naman siya ganun as in nakaharang, pero tumatama kasi siya dito, bali hanggang dito kasi yan yung cover nun. So para pagkabit natin ng fan is malaki yung space and malagay natin siya ng tama. Okay, so yan guys, humihina na yung patak ng mga langis, may o-ring yan. So ang tornilyo nito guys is 3.
huwag nyo na masyadong higpitan to kasi hindi naman yan mag-move. Ang torque spec nya guys, pwede nyo siyang higpitan ng 8 foot-pound. 8 to 7 foot-pound. Okay? So, yan, nakabit na natin. So, puproceed na tayo guys sa pagkabit naman ng oil pan. Lagyan muna natin yung tornilyo, yung mga dulo. Okay. So, naipasok na natin yung apat. So, 1, 2, 3, 4. Pasok na rin natin yung mga susunod na tornilyo. Kamayin nyo muna guys para kung may impact wrench kayo para hindi nyo ma-lost thread. Ano ba? Ayan. So, nagpitan na natin. So, tawag ko na isa. So, ang torque spec nito guys is 9 foot-pound. So, nakaset na yan to 8. Start ako dito sa ilalim. Then, dito. Next here. So ayan guys, take-pitan na natin lahat. So yun guys, medyo nakakapagod yung trabaho to kasi sobrang haba yung kakainin na oras. So umabot ako ng mahigit 4 na oras dito lang sa paglinis ng pan and pagkabit ng pagtanggal and pagkabit ng at kasama na yung pagbalat siyempre. Hindi pa dito guys kasama yung paglagay ng oil kasi yung paglagay ng oil, ilalagyan natin yun ng oil bukas para maganda yung curing ng silicone.
So, ganun lang guys ka dali, pero sinabi ko sa inyo, medyo kakain ng maraming oras yung pagpalit ng oil, transmission oil filter, and also sa gasket niya, kasi sa gasket yung ayun yung pinaka mahirap, kasi pagka nag-leak na naman yan guys, so doble trabaho tayo, kaya kailangan gagawin natin siya perfect, kasi nga pagka minadali natin to, pwede ulit mag-leak yung oil, and then madodoble lang yung trabaho natin, so sayang yung oras, di ba? Instead na marami na tayong nagawa sa oras sa magiging back job nito, ayun, kailangan natin gawin pulido yung trabaho. So ayun guys, hanggang dito na lang, and kung bago ka lang dito sa channel ko ito guys, huwag kakalimutan mag-click ng subscribe button and notification bell para ma-notify ka sa aking mga latest DIY video. Yun, hanggang dito na lang guys, and bye for now.